makita mo kayo? Gusto mo ba? Marahil ikaw ba? Sino ba to? O pagkaon ka narama sa pagkata at nasisito na ako sa kapat. Ano ba? Ayaw sa para sa'yo. Ganito na po kayo? Ha? Hindi na ba isang sine, isang pelikula romantiko? Ikaw ang bida-bida, ako ang liniman sa istorya na mawala sa pag-ibig na wala. Puno ang langit ng bibig at kilamig man ang hangin. Sa iyong tingin ako'y nakabaliw, iniwan sa awitin kong ito. Sabi maibigan mo, ibubuhos ko akong puso ko sa isang munting harapan para sa'yo. Ayan po, maraming salamat po. Ano yun?